mga store. Store. Ano yan? Secret. Ano yung gipising? Ha? Hindi ko na ano. Balikan ta. Ano mainit? Trace. Maparawas na. Yan sa kuya. Kuya, pulis na sanay ka, pulis. Ikot man ko na. Ito na sanay ka zebra. Tayo ba doon? Ha? Signal na ba ba? Lahat mo makalong ko. Yan, river. Manaj! Yan. Ano ito pa makalan? Yung, ano yun? Ikot na po ako. Yung. Sure. Ano din? Dahil, running. Yan ako sa try-das. Magrami ka. Uy, mura ko ako. Wala na nagkita ko. Wala. Eh. Alam mo ba? Ba niyo ako, Dave? Oo. Pagkantawan. May pinabuid ka na ako, iba na. Ate, ito yung nakikisan mo itong pinakaw dyan. Yan yung Ito yung pag-ikis na ta. Oto, gilig ka. Sirap ka daw. Ulit niya, kumaniyak. O, pangat. Ano mo na? Sige po, tayo magpapangat. Ba't namin nagluluwa? Bakit ito madaling? Yeah, tinggal dito. Ano? Ayaw. Okay. Ah, my God. Nakapurpurlit ako. Ano yung tuwa? At saka, tulo-tulo. Pagpulit sa'yo mo. Walang pagkasabi sa paano. Saan na ako ulit laman? So, Now,
Sit ka rin. Okay na agad. Ito na lupas na sa Jace. Ang gusto tulos ni Jake. Saan mo na ako, Jake, na ano? Ha? Saan mo na ako ang banwit? Riven. Ito, kuya mo. Out of number 4. Riven. Pero sabi siya. Tarik ko yung sabi. Hindi ka. Gusto ko na si Mario. Tama. Okay na. Okay na sana yan. Ikaw si Banalo. Ano? Ate kwarta mo. Right. Oh, Oh, sa kanya. Ada na ako din. Ada na nga. Ay, mo. Hindi na ako order ko. Hindi na ako. Lip lang. Ikaw. Oo, gagawin mo. Ha? Mapantay mo.
Dagdagan mo na yung uso ng 20. Dagdagan mo na yung 20. Wala rin yan, ang 20. Doon lang yung mula doon. Yun sa lahat. Hoy, ano? May pisa ka? Kapit na naman dali. Mahayop na, mag-input ka. Ulo ko, look, save mo. Kapit na, ipatay mo doon. Hello. Wala
Diyan mo na nag, ano, diyan mo na nag-hirap. Hoy. Kaya ako sa oh, ika naman yun. Di mo na yun nag-alik. Mukha ko. Di na ako di mo na nag-lag up. Di wala ka. Abo mo. Saan na ng 16 sa oras? Di mo na nag-ano. Ano nilalagano? Oo, pinaw. Kung isa di mo pinupin. Tangan pa di man lagat ah. Wala Wala ka. ko. Wala na mga. Di. Subject, okay. Limited time. Alam mo. Ayos na yun. Baka di mo sa kuya. Oras. Wag lang ay matayin to. Di mo mag-time. Di mo paramig. Hindi ko pa ano ko. Pag dumulugan mo na piso, mayroon na ka naman ba? Tulog ina. Hindi na nakot ka. Nilibre man sa akin pa daw. Oh, ikaw ka man yan. Oh, okay. Ano na animation? Udapit mo dahil. Ano mo na yun? Singapore. Mukhang makalog. So ano ah? Ano mo ako? Paano ka kalito ka? Mahal ko pa kung ayaw, mahal ko pa. Kaya nga, hindi tayo. May sambiyan. Kaya ang Ginalawa ko na mo. Hindi ba nagsabi? Ano, sumbi pati ano. Paano? Wala man gagawin. Salamat. Walang nakatulog. Iyo, hindi sa Gina pa. So pa nga, kung di nag-skill ako sa ba? Pero, no? Pagkakapon ako na sa ako. Kapag ka makain ka. Buta man. Semua Di man na nagkukal sa ko. Baga ko. Paman. Kanamil. Pwede na naman ngayon. Ano ba? Alin na no? Ano yan? Hindi. Mo. Di man. Alam, putang. Ano yan? Di man na nagkukal sa ilalim ko. Di ba? Nakumurong ka. May tigat tayo. Unang baglaon, nagbibasag sa muya, baglaon, sabi nila, nag-flip up lang paano kami nyo, sabi niya. Hindi, araw na. Hulugan ng piso. Kung mag-iro. Di naman ang kurata. Oo, para hulog po na. Papiso! Tapos hulog ko namin sa ito. As like 60. Tapos nawat 60. Ito dahil. Hindi na lagi. Ayaw. Ikaw mo nang gado. Kumari, pito Sige ka na. saan. Ayan. May ano ka plan. Pito ka, kumari. Oo. Tingnan mo sa kanila. Hulugan mo nga na eh. Kumari ka na Di ba lang, naraot na. Leman. Eh, ulo ka one way, kaya magamit. Bigat eh. Nagalik na dyan. Wala ka na siya. Yan. Araw ah. Hulugan mo na. Ayot mo. Ito na laki na ko.
Bolo! Ano? Sabi ko sa'yo mo. Sayang ang biso mo, boy. Ay, nako. Limited time nga Limited time nga ni An. Nalugar na pagkisa na ako para ano mo. Diman. Ano na yun mo? 4 minutes man lang ha. Pag ano na 24 na An. Ay ano. 30 ko na sa'yo kaya lang ako 30. Limited yan. Limited. Nagulog na piso. Ano? Ayo, araw po na. Magbagong pa. Sisisend ka maka igay. Ako. Ika, makagulid eh. Dahil. Mag-basketball ka. Pinit ako. Iga ka, pandawa. Ayo. Ayo. Ano mo na dyan? Ako di ko matatao. Ikaw, tatawa. Marunong lang. Hindi mo matatao. Pero marunong lang. Ito. Sirutan, pag mag-hit down na siya. Sige, paljok ba? Hindi niya si... Oo, dami na daw. Ay, ang piso! Bakit ako? Tama na, inulog ka, pwede piso-piso naman nag-time mo. Diamond, James. Tanan. Yan. Diamond. Yung! Diamond. Oh, yun ang bagong piso. Sino ang bagong piso? Pwede tayo pa, ano? Ano, may? Ano, nag-hit down yan, ulul. Yung pa ito. Ano ba, nakasawa na. Anime. Ano. Alam ko ba ako nagpunyo. Una nga niyo ako yun lang. 97. Ang layo na mo sa agad. Ano? Ang layo na agad. Okay, oh. Ano mini? Spidey Go. Ano ba nga niya? Ano mini? Spidey Go. Ano mini? Hindi ba kayo mga marabas na dito? Lagi marabas. Oo. Ako ba? Uy, dito na yun na. Oh. Nag-get daw niyo. Spidey Go. Yung pag-interview lang. Sino nga nga yung pumalas mo yan? Uy, yung doon. Limited time. Uy, yung doon. Oh! Sibong, nag-shut down na naman si... Last na sana ilagay ko na sa tabi ni Day naman na maulog. Buwan, shut down na naman uling. Ano? Iling nga, Ay, shut down. yung karot-karot na ligdi. Kaya naagad din ang piso. Tapos ilagay ko na siya na. Oh. Alam mo, ang hulugan ko, iya ang paligid sa Facebook. Hulugan. Yung. Ganun makaligid. Sa may side ko live. Ano dyan o? Ano dyan? Inang yan. Malasong ka nga yung iba. Wala naman dyan o. Maala ulit ko sa Ako binasun ako. Alam mo, wala na itong hulak. Ano nakawat? Ito, ito. Gusto mo kasi basta ako sinutok, ano? Gusto pa kasi paligid sinutok. Siguro paano sila sa kama? Puro game. Unatong mo isa. Puro challenge. Pagkakaran. Once to gamit yun na. Unatong na din. Masunod ka, 100. Iso. Ni 13 aim. Nagdag.
Ano yun, may nabaga. Kahit perang hit in. Ay, walang dugtay. Bilang Angat, perado ka na. Dua, talo. O, supat bol. O, yan yan dyan ay. Ng pulo. Unse. Oo. Talo, dua, talo. O, talo. Idol ko ang Lima. doon niya, Mr. Sarap, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Siyam, pulo. Ayun na yun. About, Dua. Pero na di mo ayos lang kawanan ko 4 million. O, Pero ang bilog ka. Visit itong Alex na. Ha? Wala sa TikTok. Una nga, yun na naman nangyari. video mo. Singilong mo. Sawa. Minute pa. 6 seconds. Ay, NBA. Oy, Hindi, wala nang tandaan. Sunod Euroleague. Sunod Euroleague. Ay, mga. PBA. Kaya po, PBA. Matibay ang PBA. Iyon na yun. Terence, Oo. kita ito. Terence, Singit. Jason Tay. Ay, May video. Lemon, no? Ayun, may lemon. Wala. Kasi wala akong hindi man. Lemon. Ay, ano? Ibon rate. Ang Euroleague. Nakamidyo nga. Tingnan niya. Kaya nga, ikaw dyan sa ano? Sa NBA. Darating. Ayan. Euroleague. Nahulong ako. Trader pa sana. 75 Euroleague. Ibang Asia League. Ngayon ako dyan. Big, no? Bawal dyan mga Very Asia. shit. Sa Euro. Pula. Pwede na yun. Pagka Barcelona. Yaon sa Euroleague basketball. Uy, wala Barcelona. na piso. Bayern. Ito ini. Real Madrid. Barcelona. Naku, yung labi ng mga pareha. Yes, oo. Oo. Sa soccer ka lang. Gago ko. Yung Alam ko. Basta may Madang Barcelona. mag-take ng tatlo. Tema, sinalo ko kung may taste. Ano bang basketball? Yeah, bukal. Tapos lang yan. Fishing. No. Lug. Pag may 10 minutes na ako. Ano? Mag-search ka, basketball league. Isang milyon. Ako hindi. Ako ngayon. Malala. Ayun. Pag nakuha mo ito, ano mo. 2, 1. Wak mo na naman sa page. Uy, petla. Petla. Oh, ayo. Space, please. Hindi ako dyan. rebellion. Ano ko yung Joseph so basketball league mo? Ilan mo na ako? Oo, load niyo na ako. Bukal ka mo, Gantay. Yo. Ay, NBA. Dahil yan kasi ba na pandiwa ko. Lemonan sa English. Wala. Lemon tinuloy. Di para ano na lang sa ano, kay Dal. Din. Basketball league. Zaisad. Molten ang ano. Molten, ano, molten. Sa ngayon.
CBA. Ilang nga bilaw. Ayun, parang napukan siya. Ang maiso. Grabe yun. Ano yun na? Modil! Ay! Ayop ka, malabang ka sa to. Ba? Uy, ala, bala. Utang hayop na ini. Ganun ka ano di. Pamas! At di ba? Cards. Ayan. Ano nga yun? Pamas. Ikaw, kaya yun. CBA. Mura, wait. Importante dito. Uy, wala. Manalo. Eh, Jay, ingay. Mo, eh, di talaga. Ay, so. Yan ako tayo, Jay. Ano? Demon Slayer? Demon Slayer mo daw. Dili Limon. Mag-Japan basketball. Demon baga. Susarap niya mas terag kaya tao mas kara. Mura, udah di. Uy, Mag-try ka JBA. Wow! Kaya may kasa na bilang motor. 9 subscribers. Ano man yan JBA? Pwede ka daw, JB. Ay, ko! tawa na. Pwede ka ba? Ano pwede ka? Aray! Parang nagpagyan ako. Hindi ba? Bakit ang ayop na yung mga na. Ano yun? Hindi yan. Sabara. Ay, pa. Ay ko lang. Balang mga wala ko na rin. Sabara. Ay. Balang mga rin. Wala lang pagka ko. Mag-try ka dyan sa basketball. Dahil dyan mo. Ano yan? Lego. Sabi ko Okay, Lego. CBA. CBA. Binusik ka na yun. LDA. Ay! Ema. Ano bilis dito? Dahil sino dahil siya. Ano ganda? Dominic James. Makakailo ka na. Sa ilang Euroleague. Dahil subscription. Ay, Ating sa Olympian. bigla. tawid ko to. Design. Muna nga, naging esitor. Ikaw, Mar? Diba? Okay, Yes. Magayon kayo doon. Naging sabi. Naging sa Yan, boss, ano? Sa, Ay, ano? sa tiba ba yan? Uy, dyan ako ng Pilipinas. Sikat. Yan yung galing. Yan. Iwas ko na. Yan. Kadunchik. Utang nga, nataklaw pa rin ito. Sawa nga ni. Kaya naman sa Pilipinas. Kaya doon nga ba nalun yan? Ano kaya? Alam, ang bakulak ka Ano na. kaya? Gusto ko magkalaban ng laban talaga. Oo. Sino yung Soto? Gabi. Gana pa siya. Oo. Biglang lang. Oo, si Barry Godfrey. Kanina. Uy, ilan na siya. Huling sa nandiyan. Sino yung
Ano? Gibin. Gibin na. Pero yun na sila. Gibin na kay Kanayo. Sige pa. Gibin. Gibin. Sige pa ka. Ya, ang gibin. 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 Ang mga to. Ang gibin. Oy, kaya daw. Kung ano yung best 11 like turnover ito ako ng mga turnover. Year end hindi pa ito sa turnover. Number mo, Di ka mag-ano? Di ka mag-ano? Di ka mag-ano? o 3 punta na ano. Pero kung ako third quarter, 37, 41. Pero daw kami, pero may yung pero dito mo, ay, magdala ng baso.
Ano? Hindi. Bulita mo. No reaction. Ano mo pa nagkaroon? Naparang ka. Bulat yun, ha? Naparang nagkaroon. Kaya nagkaroon yun sa number 23. Nagkaroon yun dito. Review, rainbow, review ako. Ano po na yun? Sunod mo, Jay. Wow, tingnan. Paano wala? Okay ba yun? Okay ba yun? Saan natin agad doon? Then natin agad doon. Dahil nag-zero na yun. Ano mo? Bakit ito? Dapat nag-zero. Oh, yan. 57. Sabi ng mga Hindi pa ako may kapal dyan. Diba na pa ng mga event? Wala na naman sa may learn first na Tokyo. Yung buhay ko na kuling kasi sana. Ano ba kasi yung mag-buhay? Ano pa mo? Euro. Nag-aaral pa ano sa kan. Dapat yan. Sino mayaman pa ito? Dahil naman, ang hindi yung 19 na basketball World Cup. Ako ba siya say, kung ba kayo sino, February say, February lang. Tapos na lang ako. Oo. Ayun ang pinag-adjust Pag nag-5 na yung mababag, abangan mo na yung mura mo na kansaman. Oo, yan ang gusto ko kumandi. Ayun, pwede nyo. Sticker do. Oh, pwede nga yan, sinutan.
Sama siya kita. Ala to napasaway. Diba kasi pangalan yung hipis ako? Uli ka nito. Nasa Kasi dito. yung mga kita, nag-a-appeal na Uli ka naman black. Kasi nakamakapil ka mo kung ano yung mukha. Ano ba yung aso? Wala kita. Yes. Ano? May utang na sabihin sa Ay, dahil iba ako na nakakapil sa kanya. So, mga iba na lang yung mga bisita. yan. Sabi mo. Kasi ano, Hello, ang tanang. Ano yung tanong? USA. nakawin niya, sabok na yan. So, bago mag-ano, sa mo. Tapos, Yan na. ano, Yan na. yes, ano ko. Ayun. Dati na yan na rin. Highlights. Highlights. Peso, gumula, Clark. Oh my goodness, boy, Pilipinas versus Smart Star. Wow. Eh dahil gano'n din kayo ano? Okay. Ito ano? Pero away niya na yun. Ano ba yung Tago pa ako ng ano yun? Ano? Ano na yung USA? One? Ah, pero yun. Ano ba ang meron? Award for tayo. Wala lang nila. Like sa pilot kasi Pero yun naman tapos ako kung tigil lang. Tigil lang kita. Tigil. Ayun. Kabal. Ulit na sige. Sa Pilipinas ang bulo pa lang. Eh, magkano na yan? Dahil manapaw. Kita. Eh, ngayon pa sa ano mag-iisip ka? Okay. Kasi, ngayon, nai-eliminate kasi ang gusto yan, usawa. Hindi yung may nadadaan. Hindi tayo. Ang word ba? Hindi may nadadaan. Hindi hirap ang diwa. Number 6. Dahil mo ito, Jay, bakit ito na? Ayun, dahil mo mga naghihirap mo. Ano ko, inikis ko. Kailang kasi yung babaon mo. Ano, sige ba? Dali mo sa'yo. Parang may train na. Dahil mo na train leg. Train. Tulo sa mga Roberto. Kuya, anong comment ka ko? Hindi, walang para labor. TNT dapat ulit.
Buti ba yan kung hindi ko lang Ito yun. sa Yun na ako. Hindi, wala ko dyan ang hindi. Yun pa. Hindi nga ako dyan. Ito na, ano, wala na. Hindi ka? Hindi ka? Ito lang muna yung Wala bako. lang din, ma. Ngayon eh, wala pa. Kaya nga na. Live pa. Alam mo, wala naman ito. Ano yun na sa elimination? Tiyatan lang. Hindi pa to. Alam mo, na, Elimination. wala naman. Hindi mo lang sa elimination. Wala naman. Ano ka dyan? Pero, Ano ka sabihin na. dyan? Unin ng finance. Unin na naglalaban na sila. Ay, iyan na. Ano ka dyan? Hindi to. Dapat daw na to. Respect rate. Mabili ko pala sa NT Trader. Ano ko lang yung mga Dapat ay kailangan. Isay ka? Ganun din ako. Ay, si Romeo. Romeo, baby. Araw mo kung kita matibay sa hinagray, na brown hingan. Nakukuya mo matibay. Yo. TNT ako, TNT yung mag-TNT. Ako talaga yung Sunday light. Philippines, Philippines. Kay Jesus Castro, bata na. Ay, itong balbong ito. Ay, kaya mo nga. Ulit sa Jedas. Ulit ka. Yung mo sa, ano ka, sa, yung mo ko yun. Wala naman ko din siya. Okay. Oh, balan. Ika, paborito mo sa si Brownie. Ako sa TNT, sa Kalbo, si Holly. Yak! Sige ka talo! Unin na ba ako? Saba. Sabi mo ka po rin po. Ay, matibay sa kanya. Tatulong na achievement. Ito si Holly Jefferson. Sombre. Oy. Oscar. Bernwood. Linda. Bawal. Bawal. Ano, sila ko na ito yung ito. Kaya ito yung sila ulit din. Kaya nalit na din. Sinabakan. Ha? Wala. Dahil di. Dahil mo pa. Hindi. Tawa. Pura daw. Lagyan ako nun sa ano. Ano lang ako. Kasi ako din ba niya. Dati lang. Ay, ikaw ano lang. Alat ang lahat. Kasi ano lang. Ito lang lang. Hindi mo ba alam ko na sa iyo? Iyo, ikano, pwede yung... Ito pala si Ray. Dati na, nailang mo, American Korea, Pennsylvania, Pennsylvania, USA. Sinumunod ka namin ito.
player mo niyan, 20 ka sa mga. Ganyan. Ang award niya. Mga Julie, ba kumanda sa matibay. Yan talaga. Jason Castro. Ano po? Basta Jason Castro. Jason Castro. Maning daw ako. Pero yung NDC. Paribak na naman ang Facebook. Ay. Paribak na naman. Kasi nasipuno pa din. Daiman! Pati ba iyan? Sabay pala kabubuan na ating mga sibukan. Baka kaya parehas niya. Tama po. Oo, nablang ko ang Isang sa rain or shine. Matibay ko may talaga. daaw. Ibang pa Wala kami bigay. Nagpinto. Si Aking. Hindi na pa kami bigay. Yari. Ako ha? Dagal ko pa ano sa'yo. Ay, ang ibalit na ako. Ano yung day you may go? Makalam mo na tanong yung straight na si Brock. Oo! Hindi ko wanti yun mo. Malikim. Okay, bro. Ano yun? Alam, mga iba. 2-5. Ito ba? Anong mas dapat na? Ini o iyan? Anong mas dapat? Ano mas dapat? May kudo. Mas ano mas dapat? So kay Iskati o sa'yo, ito, Berada. 250 o 50. Kaya hindi mo. No. ang important talaga kung listado mo. A-X-W-L. Okay. Si Karen sa Romeo, Daw ka pa o. ako daw pa si Jumari. Apat na limot si Man. Susugod si Jumari. Ano kung ka, Terence Lubio? Buwan, wala tuko. Eh, ba't ano, no? Hindi ako. Oh! Hindi ko na Mandayaw, ano yun? Mandayaw. Si Jumar! Pati ba ito? Pati ba ito yan? Huwag na ako kaliyado na ka. Huwag na kami tuloy. Pati ba ito Jumar? Sige yan. Jumar. Bang kami ba ni Jumar na ini? Jumar! Ay, Jumar pala Jumar. 16 pa. Kaya tayo, patuloy sa pagkayo. Tubig iwas.
Sabi, tirang iya. No? Sigurado. Abe! Mabista na din. Talaga. Sige. Mga tirang iya. Sige. Sabi sila. Tirano. Pero magiging kung ano yung mga makakang. Kasi ba pala niya? Pakasubo na sa sini nga. 5.5. 4.9. 4.1. 4.1. 3.5. Ano? Naku, nahiya. Ano ba? Kung pangalan niyo? Kaya yun yung Kaya? magasin mo. O paano ulit? Dali gila rin marinig sa room. Isda na. Ano, sabay kita naman. Ay. Kaya, of all. Of all. Sige. Dahil ba ko, Libe? Gawin ka. Skip gabi. Kaya nga tatakula na. Ako ko kay Diyos, para mo ko nakatake. Makanas. Ako daw. Ano? Dito dyan. Nasa taas. Ayan. Ano ka ba? Ito na naman. Alis na Roblox, waiting sa inyo. One. Ano ba ito nila? Ano ba naman mo bakit gusto? Oo. Ano ba naman mo bakit gusto? Ay, Nash, ano ba ka ba? Salamat eh. Sabi mo, yung nasa pala, Tapos, hindi ko ito, no? Ay, tawag ko lang. Pala, kasi na may kapwa. Ano ba ba ko yung day? Ano ba ba ko yung day? Oo. Kasi na kaya baka sila ko yung Maraya, sa iba, marami din kitang dahil. Kasi puto ang dulo. Kasi matangos siya. Ano nga, ang sarap brown talaga siya kung basta na black widow play. Parang baka. Gusto ko para mo ba yun? Gusto ko ba kaya may magkita ng tulog ka? O ano ba ba yun? Ito nga ni ano, siguro ako. Ang linuwasan, ano? Tao. Ang linuwasan. Pares ka mama. Ang linuwas ano? Racing, ito pa rin. Ako na, namaray ng bunan. Huwag daw sa unit ko. Oo, babagdak ko na. Alam ko daw ko lang ba? Aliluwas. 45 days. Ano? Ano ba? Walang kikinig ko, Raul. Kumar. Namot kumar. Tapos namot kumar.
Sis, Kapag di mo ginaraan ng kuwet, tapos kuwet. Ikit ka ba eh. hindi ako. PBA critical first team. So, Dahil PBA naman sana. sportsmanship award. Ay, award siya. Mabilis ako. Pero alam mo ba yung 6'1", si Latinoria. I mean, Latinoria. Oh, sabi mo no. You know, electric ka na. Alam, sarot. Bawa. 597. Yeah, yun na naman sana. Come on. Sabi gana. Basta. Sa kainin mo. Tuwan mo ba may dumatabok? Benindo na nakapag-price pino na mga Ayan. 200. Ay, 2,000. Numbers. Kasi idol mo. Sila. NA. Iyo. Iyo. Kuya ko, wala. Kaya ako, Basta, naniniwain mo ito. ano, I don't know. I don't know. Hindi ko nga. Si MJ. Pinagilot ko ba ko lang na ay Ay, kulit-kulit mo ba? So, parang desisyon. Ang Yung Alex. The Hulog Awards pala ni Michael Jordan, no? The Hulog Awards, no? Search mo ito. Hindi ka nasa kayo. ngayon ako po. Napalit niya ako. Sila din. Ano? Paano ginala? Kung nulong na isa nulong? Diba? Ano? Madali lang. Hindi ko pa tapos. Sino ka pa? Ali Jared. Motibo itu saya kinibuan. Bapak motibo. Kita mo. Libre. Iya. Pwede mo si Tera Tintin. Berang. Player. Sekunder. Oh, pwede. Sekunder bola. Ay, kilay. Sekunder bola. Ano ba? Nasa mga sa pinakita mo sa Eh, kung gusto mo, kaputan mo mo siya. Kaya niya na magkao. Ayaw lang mo dumaan. Natakpan ng kirula. Yung sila. So, may makakao na nakalagay sa maluto. Sa plato. Kaya pang kumo. Pero nagsapta ako. Ang bago. Ano siya? Yung buto dito.
Oh, magaling to. Kamay na sige, let's go. Hindi mo ba? Meron ba din? Wala, hindi nga pa yung... Ba, bumili ka ito, blue o gold o ano? Makomputer ka ba? Open. Hindi ka nasa Punch the wall simulator. Punch the wall simulator. Ay, wait. Dadalag naka-blue ka. Siyempre, kasi bawal na bawal yung slide yun. Ano pala? Bado. Ano kulay pala? Oh. Purple. Sinapot ang Purple. Masuliming. Ay, Ang dami ni Mar! Mar! Anong na-reverse ni Mar? Ang dami, Mar. Pati yung siguro rin. Ite. Ite na. Lalo ka. Pakita ang bilis ko. Masundok ka nga video yan. Dito tayo ganyan, bilis ko. Ano ako? Dito tayo ganyan, bilis ko. Sabi yung masato. May desan mail. Iyo. Dapat ako nag-aang. Madaya. Ay, pwede kasi yung tabo na May kapag nalulita na. Ano? Hindi mo ba? Oo, kumul. Walas kami yung ano. Ay, medyo malaya ang mga Hindi rin law ang day. Lagib-labis na sa mga. So, don't find that is bad. So, I think we Kaya wala, mas makusog na lang kung ano, sino. Oh. Mako. Yan. Yun ah. Reverse na lang ba? Reverse na lang.
Ano na rin ako? Wah, kanya. Yo! Sige! Bakit ko na kayo ibibigyan natin yan? Iyo. Tapos 49 na ba yun? O 45? Ay, nandito. O 45 ba? 45? Ano? Ako sa'yo mo na yun. Eh, ano? Ganyan mo ba talaga kaya? Hindi mo ba kaya mag-tapos kung walang bis kaya katulong? Uy, pero sa mga triple six, ako, kuya. Report king sa barangay hall, kasi si Pinigitito Rapin. Bayan ka man. Ay, itong mga code, Roblox. Roblox. Snow. Love the snow. Verify. Verify. Roblox. Snow. Snow. Aking dami. Ano pa ito? Noob. Axel. Noob. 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 N-O-O-O-O. Yan. Axel. Your noob. Noob ka daw, Will. Tapos Axel. A-X-E. Toxic. L. Tapos secret. Dapat ko ang Wala, nakuhaan. Dapat secret. Lang. So, dapat double verify. Ibo ko. Tapos, yun na, account ko, ginusita sa kanya. Arot mail. Ayun, Axel Mix. Bigyan mo talaga. Nabayaan niyo. Hindi pa nang limited yung mga daw na ako. Ano ka man ayos ka? Ay, ano? Pero ka. Babae mo, babae. Nagaling taxi ng Calva. Ayan, yung mga pula din. Yung Calva. Bigyan sa ba? Ako sana ako. Bawal ako winner. Basta nagpatugod ka mo. Nakakasuwa. Aldous? Naubutan na ka. Google. Ano? Pero wala akong mga Gilbert. Kaya ang gawin, ano, sa'yo. Bakit ito mo ako? Puro ang nang parang puro mag-aabang bakla. Aray. Puro nandiyan ang Sika na ba, Mark? Ha? Sika na. Ano sika na? Ano ba ko ba? May gas na naman ako masalit. Wala ako sa sisi. Ay, Ah, pwede ko ilan mo Jay ah? Takalo Jay, kapat ko Jay. Pero, tumat na kayo, hindi Oo, na nakapas ko ka. na ka dun sa ko. Ah, Yung mati mo ang saga yun. Uli ay pag-ako, di mo nang mati. Talaga yung pamati. Oo. Wah, Ano may kurma mo, babe? tulo baga. Ah, sige, adig lagos sa kamas ko. Ah, Tarot, dua, tup. Ay, oo. Uli ka ko. Oo, dua, tulo. Ano? Tulo, pati ko. Dahil yan ay yun. Ang nakapag. Niya. Karot, sa kapos, malisayo. Ano na ba? Yan naman, Mark.
Madam na ako. Pag natapos na to, tapos! Ay, tapos! Tapos out na da. Open man da, At natapos na to. Next. Kaya po kung nila. Next is me. Tapos na ako. Next is me and my jowa. Pen. Utang babalagan na kami dulag. Dulag niya. Wala na. Your blue baga. Ngayon, Nimlo. Teka. Teka. Alaga ko si Jim. Ano eh, mapis. Wire box. Bigyan na mag-wire box. Sige, o, ipisa. Ano yan? Kaya, Si Junjun, pasikat iyo. Huwag ako, atawin na ako. Ano? Meron ba yan? Ha? Diba, ano? Pusko? Wala. Boom. Tingnan nyo. Daw, di lang papalo, papalo. Papalo ng duwa. Tangayo. Ano, buwang ng gagana mo? Simple na din ito na diba? Hello? Kapote apayo. Oh! Oh! Kamat sige. Wala ma'am. Yan. Go! First blood. Mukhang mabayad. May bayad dahil ang daan. Ali. Kuya, dalaw, ikaw na. Hello, yung isip ito. Makabit. Go. Okay, go. Last kayo, check si Sanjay. Hello, salita si Hello. dapat yung di pa daw na lang ako ng phone. Kaya mananalo ako. Kami nalilis na nito. Tangay na ano ka sa Kaya. Hindi mo Lalo ako. na
Magluluwas lang. Tamis. Ang ganda ng paluwas. Lipstick ang hero. Dairo. Sige. Di ba maganda dyan? Ano si Dairo? Depende ba sa build? Hindi, talaga naman. Sa story, ako nga ito like one versus animals. Ang leader sa Canada yung Red Bulls, pero pag ito lang ba nag-iwas yung banan, Sige. pero mga team niya sa Tamos, Sige. Tamos po, pero kami Sige. o sige na akong leader si Better na. magkakabalaga na din ako kita. Inas. Yung aking Parang malagan ka na na siya. Nahihilin. saan di tagadan niya? Hindi ka niya. Di Bertyo. Kaya tagadan niya na ako nag-video. University na mo, napantok. Anong oras na to? Ano si Timid niya? Media, alas 7. Ano? Ano mo kayo nag-vlog niya? Ano po ka? Kaya dami na ako. Oo na. Handa mo para sa'yo. Yes. Sumusok na ni meeting mo. Kasi, ayaw. Kasi, ilang kalat mo. Araw ko man. Hindi. At nas, kasi lang ngayon, Ano po sinusunod na ina? Bagay. Wiggle lang. Ang ganun daw siya. Ano mo ito? Madara ka ba? I'm the superhero. I'm the super calculator. I'm the hindi wala. 756 plus. 756 plus. ano siya, wait, na yun. Susunod ako tumat. Puta. Ano ba niya? Galing na sumit. Ay, umi. Skip on. Gawin mo ko lang ulan. Sorry to hindi. 2028 na. Ito na urang. Fine. Urang. Pag 2030 na ngayon. Iyo, abo ka lang. Ayun. Pero mo sa nabunga. Ah. Ay, oxygen na rin. Wala. Stop. Pero, ano? Third. Sama, hindi aga na. Nagtatakpan niya siya rin. Akala may naglag. Ay! Ako ko. Ayan, ano ulit
Iya, memang lubang. Tangan ni biar kita. Pala mo din district. Gawa na ang bubog sa dito ka na. Nakabalik na lang niya ako. Ako naging speaking na. Yes! Pati na ito ang duwa. Wala, nastagi pa ng pinipili yung friends. Si AKA Mugo. Wala na yun. Trabaho na yung Manila. Trabaho na din si Mugo. Kaya na ako na. Wala sa Disney Kapit ko, ito trabaho na. Kaya Part of the Kaya pa. Uy, Boom. No! Na may experience. ayoko na bumito ko yung bukit lang. Lawan mo yung decision kayo kung bit-bit ng kasma. Sige daw, dito daw. Kunya. Iya. Bakit kaldero dahil mo kaya? Sabay ka. Pamilya mo pa yun. Pag-bulay-bulay ko nga dahil mo marasa. Sige daw, say daw. Ano? Ito pala. Ayak. Ayak. Yala. Mating! Yun na. Ay, babe ka, mamarali ka lang sa dati. Uy, masarang gift. Uy, na ano, living reset program. O paano? Paano ba? Pagkakas. Awa na wala ikaw. Tagapag? Awa na wala ikaw. Parang. Taramolat ka. Isa na dito. Ah, kilala, Tio. Si Mantes. Isa kong bukanda. Ano? Ako nga, Diki. Pugutan ko ang kayo. Pugot ang may Oo. Natama pala. Siyempre. Ay, nanlalaba dito. Kaya, kay karate ko pa nga ito. Sa tigil, Ikarap ko sa nakanda ng pay. Ikarap ko sa nakanda. Ikarap ko sa nakanda ng payo. Ano, milaw. Itik ko sa na. Unsafe. Alam ko. Kasi, minut sa pabati ng mayo. Dapat sa panggapo, dapat mako, tapos ang ano mo, panggapo, dapat doon ko talaga. Tangat mo lang yan, nagpalit niya ko. Bakit wali? Okay na. Nakabalik na. Ako tayo sa wal. Balikan ko yan sa tabi ko yan. Balikan ko yan. Open man. Ay!
ba? Iya. Usually na yan. Pasando. Pasandeo. Sa bias eh. Totoo pa yun. Yung wala ba ito na naman yung iba. Ay, very bad. Nakalat na kalat. Walang kalaban. Ano so ako sa kasi ano lang ini ko ini. Kita hindi ulo may mga tulo. Ano sugulan? Oo. Kapay mo sa parang ako na.
Yeah. So, bili ka rin yan. Bili ka. Sige, bili ka. Ano, Andra? Kurang. Kapay ka pa, yun yung paano. Ayun eh. Papa, yan ang Laura, pagkalabasan mo muna. Dapat eh. Laura, ba to? Kabato mo na sex, tiga ko man. Eh, bako yan ano mga. Yan. Wow, wow. Hello, Idan. Ano yung nanay, Matatan pa. Ayun. Hindi ko na sila eh. What is that? Oh, manasquit. Huh?
Guys, Ano pa? kung pupuntas, Makapira ka. Muna to, yan. Again. Game. 5. Ay, Lilo. Lilo, kumanta. Lilo, wala. Lahat ang mga na-picture, no? Lahat. Ito, bilay. Korot. at nasa to, Open na sa to. Open. Well, look, siguro ba? Kumain.
na ako, Mel. Yan. Set. Well, paano kung may nakuha, may kulitas, paano mo niya mag-receive? Pag-play? Paano naman? Yeah. Manigyan ko ako ah. Tumama ka din, Mel. Nasa sa ba? Yeah. Yun na. Lahat na ko. Control. Hindi, mambaga gira rin may Ano, Mel? Mel? Yan. ah. Ito ang malamang video. Uy, tamat si May. Yeah! Ew! Last ball. Yeah.
Saan? Kaya pwede daw hanggang. Saan kaya pa din ito makuha? Yeah. Paano? Yeah. Yan. Ba, shirt lang sa baba. Arkan, Christmas. Kaya po handa sa Christmas. Moragan. May mga ako. Hindi pa kuha. May trade ako. Yan, pag nag-libre na ako, bakit ako? Ngunit ano, yung tiktaran po sa imong ano, niluwas ni Church Blocks. Iyo sa bunay na ko naman ito. Ano, ang yung Ikaw buka pambot. Mga hindi ko mga event ko. Yan, iyo pa. Harap lang mo sa to Lord. Ano? Oh. Tingnan ko. Ano? ano to, ang iwa daw sa mga dapat ng baba. Hindi ko ano, wow. Hindi ko. Ikaw na ko, hindi ko na harap. Hindi lo. No, malilim pa. Oh. Sama pa rin.
Yung mga kasi po dyan na, ay, babae, tao. Bagay po tayo ko sa kuhan. Kaso kinag ko mga lahat ng ability ward. So ako kung magandaan. Pwede ko sa mag-itigay. Dapo na, so ano, Daw katubang man sa mga tao, ang tanda tubang na garo man po na shirt, ay t-shirt, yung ay, sige ba dito? Pero wala ko. Pero, Kulit pwede. Tawag ko ba? Are. Set mo ka na. Set mo ka na.
Mura mo pa rin yung pang ano, kaya pang kawin may mga process. Hindi kaya mo pa yung may mga ano, may mga okay na po yan. Yun na. Kaya mabuhay na kayo ng pag-asta. Ano, balik ko ako. Yeah. Yeah. I got 80 Ay, sige, tao. Ako pang pinitunan mo. Unan mo. Ano din? Kita nag-post mo. Pero sa Monday, lapatan nila. Ganun ito. Bayan, magkakalimutan. Bayan. Sama kami. The best group lang. Libre. Kakagulo. Ayun ka, nakaka- Ikaw kanilot ka, no? Yeah, yeah. Gamit lang, dali ako kandidato. Oh, talaga. Pagkali ka nakaraman mo pag may buong ka. Dato mo magkalito. Pagkali ko, yun yung Nakuha ko na sa ano, nakuha ko na sa ano, award winning smile. Bukas na siya. Hindi nga, ito na. Ako ko na.
Ano na sa tray? Beginners kita daw. Beginners kita. Ano? Sa server na beginner. Ha? Iyo ay. Dapat sila magkita. Ha? Alam taong po mata. Ha? Ayos pa. Nakitrog ako nga yun. Sige, bismillah. Oo. Bismillah ka tangan. Si Bitio! Tatawa nila ko sa Bitio! Oh, Presidente. Dali na ako. Go! Ako na mabakal. Baka lang sa ano? Tayo sa ano? Grupo. Ako na mabakal. Wala limited. Di mo na mabakal ang limited sa ano, group. Sabi ako tayo mo, di mo na mabakal ang limited sa group. Yes! Wala na mabakal. Talagang mahiling mo lang magdamo. Doon ka sa beginners. Ito. Nag-upload na naman siyang ano? Ano, Mario? Si Siyang Tarap. Rane. Ano? Boom! Ano? Kinan ko pa. Sir, pagkata naman na lang yung What's up, Mario? Ano? Ano, nasa network eh. Diba? Anak ko, natatas ko ba yun? Pero agay mo din. Dahil wag kayo magkano. Makamakali sa group. Na ano. Ang galing. Ito. Yan, yan, yan. Wow! Nakita ko na. Ang dami 75. Well, may papalit ko eh. Pangit! Dahil ako, korang ako. Sabi na, nagli, dagdag pa na limited sa avatar.
Kulay pula. Ito, glowing, yan, nagdilawan. Pagkaya kung mahalat, pang ito siya, yung mga side goal, yung mga tips pag gulo. Oo, sa kamo. Mahal ito sa gitap ka ng alda. Ang dating mo kaya ito. Limited din ka kung sa ano, party time na ano, headphone. Out ako. Tama yung headphone. Pero pag scroll ko, nag-iba-iba ko. Ang mga pigano mo sa ano, ako nagpakalawang limited, di mo na hinihiling. Supayo man sana, tulo. Automatic. Dahil manalo. Nabok, so kanda di pa karurubat. Diba baka saan? Nabok, diba baka saan? Mga araw kayo ni Ritex na Illumino. Sa antics ba ka natin? Meron sa original. May mga libreng limited natin gawaan. Oo, mo yun. Sa mga lawas. Tayo, sa likod.
Oo, kuwan. Tayo ko tayo. Bakwan. Sa likod, sa likodan. Ano, marami ka manipis. Kataga to na, dali, ulo. Scary. Bako wala kayo. Pakpa. Imbo-imbo. Ayo. Ay, wait, try. Balance, eh. Hindi mo, ano, hindi mo, kasulito. Count na payo. No, puta mo na, hindi mo, meron ba mo? Wala lang. Tapos ka na, no, Ted? Tapos, Uy, admin, yaks! Kinul mo na sa nagabos. Kaya ko, ano? Kaya na... Admin. Mga pera din ba yun? Parang mo nandalagang sama ko na mura kasi Silang kabakan niya na yun. Patapos. Ano ka? Magkari ka sa Agapon. Ay, ang dahil ko pa kung may klase. Bravo. Putali na ko, nagpita na siya. Pag pinagdaan. Gusto, eh. Apa dia jadi kita tadi dari gua. Kan ini maksud. Jadi bukan dari kain. Dulu kalau belum pangalan yang magamit. Kaya ang bakal mo pag gusto ka dyan, cardboard. Yari mo na sa kanya ka ng break. Ay, ito pa dyan na yan.
Bilirok baga. Ay ano para sa kolekto. Lubakan mo ano mo 500 labi. Pero pag tigbugang ko, sa dakol na aso, kaya mo ito, kaya, Tayo. iba na Tuesday. Kaya mo lang kaya yung Kamong politik din sa mga. ito nung doon. Okay. Bago pa mata ko doon. Kaya lubid putla na iyo. At kaya, napakita mong ito, hindi na mga limangan. No. Ano. Parang. Ganda. Ay, hindi nakalagay ko sa football yung gano'n. Nasa to? Meron, dito. Agad mo ang pandoy. Oh, Ang pandoy na din. open mo. Agad. Ano po ka? Napakagaw na. Magkira kang ganyan. Wala ta naman nilumili. Nilobol na sa ko. Pag nawa, may ka mamakaling. Sa Shopee. Patakan sa otaktan. Nakasal-block kita no. Tan, What? nakasal-block ka ba naman? Ngani, garo na ko ba? Dapat tayo kasi. Yun ito. Ano, may ilaw-ilaw mata. Mura ka? Saka naman, pakinggan. Ay, hindi ka sabay pwedeng duwa. Hindi lang mga bata. Ang lago kay pagkulit pa lang gungay. Nagkakawat. Message! Ano na ar? Pagkawat mo! God. Sino na tayo?
Ang mga pugi talaga, tutok na siya. Ano? Arin. Tutok niya na kami no. Hindi po kami. Bang, partida, ako, pakulit ni Panginoon, pakulit ni. Hindi mo ba may nga din? Nakaupo na. Wala na natin. Saan na nito? Uy, bata na. Eh, dahil naman ang daan. Yung bata. Gira-gira din. Iyo. Yan din. Sawa. Bakit nandalas ka? Open. Bakit nandawas? Tawan ko. Tawan. Ano ang tala? Open mo na po. Bakit nandawas? Ako mo. Kumbaga, sa construction ba yun, yung pinakamahirap na trabaho ng kausuhan, may puputentura. Yung mga talagang makalit na, may puputentura. Hindi mo ito nabit sa doang kasi sa kitandaan, di barat na sinagamit, tayo na nagsimulan dagang pinapin mo sa seminar baga. Kasi rin kitandaan mo. Pero naman niya pa, hindi naman talaga trabaho. Barato na ang ako lang pag-inan na. Gusto sa certification. Ano, inanap ka? Dito na gusto, buha mo yun doon. Pero kung nag-trabaho na dito sa lot, i-question talaga kayo. Pagka talaga, sa mes, ano man, parang naman talaga. Dahil magiging bilyonaryo si parang gano'n, Saldico. Kung bago yan na ano sa pa. Kung vlog kami dyan, ito ka mo. Pero ko yung Islam, Yeah. Oh, wala. Kung mga paano mga kumpanya, pabayado kapag yung mga ibang department, mga medical na sa mga kahit ka pa. pero kaya po, tapos pag-evaluate ako, ibang parts, hindi ko na to. Siguro kita ka na nagtitest na para bako gabon na lugar. Siguro pipili sa nasang lugar na siguro sa sponsor man garo ng kumpanya. Diyan pa, no, Picton, ang sa company ka, pagkabit sa pagbatik ka, para kulong yan, mabilis ang service. Kada kan bukan nakaabot din talaga do. Ang helper muna. Tagaro man sa driver. Sa financial na pagdapudan man sa rokan, alam mo na gabo. Tapos na hindi fit me.
Iwan wala sikat ka na hindi ko yun. Ito, Dragon Slayer to, yo. May bangka sa limang sa operator ka. Kung sa day tayo magturo sa mga parts. Tura niya lang yung pagkakaon. Kapag nagpa-certify ka, nagpa-certification, dapat araw mong gabos sa part. Oo, ka. Baru may exam ang kamo. Exam. Ang maliban sa, ikaw pumal sa LTO. Kaya paano mag-aaral siya? Bago na sa tapos, hindi yung mag-aaral ko sa pamilya siya. Anong number ang ito kasi? Hindi ko yun. Yes. Puta, nagdirit ang utak ko, ano? Pinso. Yung mga isa ulan, hindi ko ako. Sabi ba, ano? Diba yun ang haba? May out na. So, ano may ano na yan? Wala ako. So, ano yung mga isa ba yan? Hindi. Wala pa ako. Na ano ba ba? Bari ano? Bomba. Pag napatambag ka lang sa pag luto na ba? Ano mo pa rin sa baba? Nakatumbag. Pupunayin ko lang. Malay view, sir.
na! Salamat. Di ako kapag- Sakit na ko sa dati yung paano. Dalam kata sendiri ya. Abot, lapa, pangito. Ba, belum mengalir dengan itu. Dia tetap dari kecil ini kalau
Wala pa. Wala.
May ako ka nga. Kung ako na rapat, may tuwan.
Hello, gusto mo pa rin gano'n? Ikaw, gusto mo na gano'n?
Ano ka na? Di ba may pag-amin? Di ba, ano yung doon tulog mo ito? Yeah, ay, gawa ako magaling. Ano? Pinadulutan ko. Pero riyan ba kita? Before, ay, di man talaga nga ito. Ano ko din ba? Ay, di pa din yun. Yeah. Yeah, look at that. Ay, ba dito? Wala ko. Wala, dito lang.
Ano mo lang ako yung konti? Wala po. Pag-amin ka lang ng paksa ng mga usap ko sa mga lang. Bakit nilas mo? Nakapatog pa daw ako. Bongga. Kaya pwede pa naman ano? Pwede ba makalabangan? Wala ko, may mga storm ba ito? Ay, kahit na yun. Hindi ka pa makano. Tama ko na yung mga team. Pagkakal ba si Bakit Peta? Ikaw, yung ulo ko mo. Ito ko ito, gusto ka. Ay, nagkakaroon na. Ikaw ba? 70 ko ba? Matuhalog ka na. Iyo, ako lang nga. Madami ka tayo nito. Madali na siya. Hindi na siya. Lord, namin na pa. Yun lang sa ano. Mga high level na. Okay ko na ng ano. So, kung nag-ahalay ka po, mag-damage pa. Ay, binagibon. Pero kayo mag-ibon. Ito nga eh. Sabay ka nagawa. Yun sila yung buhay. Simple buhay. Bumba!
Hindi. Ito yung ito nagilig sa kayo. Pero ulit Wala akong naging maka. Ito. Hindi, pinakal ko ito. Dito. Dito. Kung ano pala ng ano din, hindi mo pa pala mo babae. Kada ano pala, feel ko mga ano. Hindi, ikaw ang ginagawa ito. Oh, media ka? Ay ka? Kung ako nakapiring at kung ako nakapiring at talbunak ba? Bugba. Ito. Ay, ito. Nagaling na ako. Hallelujah. Ano? 'Di ba? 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 Ano? 'Di ba?
Yun
Madala ko pa. Tama na nga. Dito na ako sa... Dito yun. Ano na? Ano na sabi nila? Sina ba? Pili nga at sumaporma. Kapatibay na. Yun ang magayon. Durog pa ito. Durog pa gayon. Magayon. Ito lang ba ako? Tira mo na yung bola, umali yan, kita siya ng utos. Ito na po sa palo. Nakakinig ko to. May bato ka duman. May pambuhay ang ama. Narinig ang kapos? Sala na naman. Oo. Alagay. Bari masarap pero ayaw lang. Nako. Talaga na. Wala. Wala. Hindi alam mo. Gawa ng tone ako.
Tanggal. Awam mo yung mga. Wala mo yan to, si ano? Wala mo na wala ninyo, ito sa tungkol ni Nila. Tapos ako mga dinigas sa bago. Ngayon din ako ngayon. Uy, ano ako umuwi na pipa. Ano na. Uy. Ay, tinunaw. Nagtaga ako mga. At nagamit ko sa one. Ay, siya to. Okay naman. Oy, huwag mo po sa kuya. Siya to. Ang buto. Ano ba? Hindi na gandang hayop na ni Mapundo.
Okay. Tara, kawin lang. Ano level mo na? Four. Bawal na ata.
Saya yang apa Pangkadilan. Ay, wala pa ako ng mga ano natin. Inang din ang sigurado